Magandang hapon sa inyo mga idol, no. So gumawa pala ako ng ng DIY na stand ng ating tuiga, no. So next time hindi na tayo mahirapan mag zeroing tayo ng scope natin. Saka mag repaint tayo, hindi na mahirap. Katatapos ko lang to gawin mga idol. Mga old pallets lang ito. Saktong sakto lang sa haba ng tuiga natin.